Hi everyone! Welcome to Little Red Corner channel. At ngayon ay i-share ko sa inyo ang isa sa mga activity namin using ang ating kitchen set. At sa first station natin, kailangan natin ng knife, chopping board, at yung tatlo nating fruits para sa activity na to. Yung banana, apple, and strawberry. At sa second set natin, yung ating mga pans and stove, at ang ating mga panghalo para sa mixing. At sa third station naman, nandito ang ating mga plates, spoon and fork for eating, at last yung ating mga baso for drinking. Per station, ang mga words na i-emphasize natin ay cutting, mixing, eating, drinking. Tara, simulan na natin. Banana! Banana! Correct? Banana! Banana! Cutting. Okay. Cutting. Apple! Cutting. Strawberry! Cutting. Yay! Mixing. Drinking.